Hello mga chaps! Ngayon naman naman welcome back sa ating vlog! Welcome back to me! Hello mga chaps! Pagpapin nyo naman naman sa may real talk video na naman tayo ngayon. Ah! <laughs> hey, naman ngayon, maipot naman akong madami. Sashi Buri. So, tinagal, tagal. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga chaps kasi nga bisibisihan ng lola mo. And pasensya na talaga. Ang honestly, totoo niyan mga chaps. Um, simula nung nanganak ako, sobrang hirap ng adjustment. Sa totoo lang. Ang hirap. Lahat ng bagay parang bago sa akin lahat. Simula nung pagkapanganak ko. So, tapos kakalipat lang namin dito sa bago namin bahay. Wala pa akong house tour eh. <laughs> ang dami nagre-request ng house tour. Wala pa akong maibigay na house tour mga chaps. Kasi nga, ginagawa pa rin yung bahay namin, di pa talaga siya totally tapos, unti-unti pa namin siyang tinatapos. Pero nakapagpintura na kami, nakapagbago na kami ng pintura. So, itong vlog ko for today is about natabunan na kasi itong mga chaps. <laughs> so, um, ngayon ko lang talaga siya iba vlog kasi, remember di diba, mga chaps ng na nga seven months ago? Okay, tapos, isa-share ko lang sa inyo kasi parang, Meron lang ako nakita sa notification ko na nagpaalala sa akin na e, putang na may blog pala akong ganito, mayroon pala akong video-video na ganito. So ngayon ko lang siya i-upload. <laughs> so alam niyo mga chaps na nanganak ako seven months ago, kinip po kasi yung ano ko, alam niyo yung placenta. Yung u yung pinag-ananan doon, pinag-unanan ng bata basta Tagalog 'yun eh, ganun. Pinag-unanan ng bata or yung yung pinaglagyan ng bata, ng baby sa loob ng chan. Pakita ko sa inyo, ito yung picture ng pinag-unanan ng bata. Okay? Tapos, papakita ko sa inyo yung akin. Medyo masyadong, um, masyadong medyo, siguro sa iba, nakakadiri ito. <laughs> Kaya huwag nyo na masyadong tinan. Pero iba, -bl iba ko na lang. Pero, eh, di ba yun? Basta, it's either i ko tong vid uh, itong picture na to or hindi. So, panoorin nyo tong video muna na to nung pagkatapos kong manganak. Ito is about my placenta. Yung placenta is yung pinag- pinagunanan uh, pinag-unanan ng bata. This is about my placenta, itong vlog na to. Basta, panoorin nyo muna itong video na to. <laughs> what it feels like is, what if it's all mushy? Do I have to touch it? Yep. You have to put it in the oh, bag. Oh, it stinks. Yep. Make sure it's like human. <laughs> hey, make sure you, you focus the camera to the... Oh, yeah, here. Yeah. Well, you can't really do it unless... Is it recording? I don't think it's recording. Oh, hold on. It's not recording, like... Okay, hold on. Yeah, you see at the top of the oh, it's slid. <laughs> oh it's it looks like a brain yeah, at this has, a, has a nice um, filming on that one. Do I need to pour the blood in here too or mm -hmm. probably not. that's probably gonna make it drop faster. All right, I'm just gonna just manhandle it or what? Just manhandle it if you want to put it here for a little drip drop. Oh man! Doesn't it's it gonna... feel like liver or something like you know. Oh, it's warm. Yep. Oh, just came right out of Chinky's. It's from my belly. It's oh, from my uterus. You're gonna eat this? Yeah. Fuck. Okay, uh, I don't want to get it. To the I don't want to get it on the bag, on the outside of the bag. It's fine if you do. That's why she said double bag it. Oh, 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 ew. Oh. Yeah. It stinks. It stinks. <laughs> oh, it smells. Let me uh, change my gloves. Right? Yep. I should, well, I should not... Like, get bad? Nope. Okay. I'll change change your gloves done. and then double bag. And you're oh good! god, it smells. Show me the, uh, babe, the placenta. Ugh. Yeah, show me that. Here, focus, focus. On the thing. Oh. That's the placenta. This shit's heavy. In my belly. Oh it's so heavy. So that with the weight of a baby, Whew. Yeah. And he was seven yeah. pounds. Was he seven? 7.35. Se oh, oh, 3.2. 3.2? Two. Three two? Okay. Yeah. Okay. And you thought he was going to be a big old uh -huh. baby. And then show me the bag. My if he was like 40 weeks, I feel like he'd probably be a lot heavier, but yeah this bag. Yeah So. Because oh, it stinks. <laughs> Ang oh, mga chaps, so bakit ako sa inyo yung after ng uh, tawag dito ng placenta ko. Kung paano ko siya kinakain, paano ko siya ininom, ganun. So, yung, ang tawag dito is sculpting, mga chaps. Sculptulator. Ano ba yun? Basta pwede nyo yung isa Google. So, bakit nga ba ako nagpaganito? Bakit mga anong eksena magandang? Wala lang kasi, ingitera ko. <laughs> Hindi kasi, nga ano ko siya na tawag dito na basa ko siya sa sa tawag dito sa mga group moms dito sa Illinois. So parang na curious ako na nag na iniinom nila yun maganda daw sa katawan, MMM, ganun ganun. Tapos si ko siya, tapos alin ba si Kim si Kim Kardashian na ganito din pala. At saka yung si J-Lo na uminom din pala ng mga ganito. Kaya pala, ayaw ko, ayaw ko kung ano mga benefits talaga, hindi ako talaga sure. <laughs> basta nainggit lang ako, ganun, ginaya ko, wala lang, papampam, ganun. <laughs> Para masabi lang talaga. Okay, so, meron siyang, ang ginawa nung ano ko, nung nag-sculpturating, nag-sculpturing, basta, nag-sculpture emerald. Eh, so, yun pala nag-ano siya sa akin, ng, ng escapsulator pala, encap, n -en. ah, encapsulator. Encapsulator pala ang tawag. Okay. Okay honored to have you been your encapsulator, Kineso. So, ano yung tsura nung, nung aking um, placenta? Kasi sinasend sa akin nung babae, nung, uh, nung nag-encapsulator. Sinesend niya sa akin kung paano niya ginagawa, parang pa isa-isa. So, eto yung itsura. Ah, oh, medyo um, sen sensitibo yung part na to ah. Basta, mand baka mandiri kayo. Pero, pakita ko sa inyo para alam nyo din. Kaalaman din to mga chaps. Trivia din to. So, ito yung itsura ng placenta ko. Okay? Ayan yung itsura niya. Mahaba nga yung puso ni Alakas dyan Mahaba ng puso ni Alakas. Uh! Tapos, ito na nung, ano, niya, nung binuksan niya na yung ano, nung binuksan niya na yung pinaka, yung pinaka ano, basta, yung pinaka placenta. Para siyang ano, para siyang naging utak. <laughs> Alam mo yun. Pero ayan na itsura niya, okay? So, ito naman picture na to. Dito yung, syempre, diyan lang galing sila. Kasi diyan siya for 9 months, ba diba? Diyan yung mga bata for 9 months. Medyo, ano to ha, sensitive tong mga pinapakita kong photo. So, baka mandiri kayo. <laughs> This is the reality. As ah? para sa mga buntis. Kaalaman din to sa inyo. Kasok niya yung puso sa loob. Papatuyuin niya rin. Gagawin niya rito, Ida-dry niya to mga chap. So, sabi niya sa akin, na parang um, na-amaze daw siya na yung akin daw is naka-attach pa dun sa placenta. Mostly daw kasi yung puso, tanggal lang, parang tanggal sa placenta, yung akin naka-attach pa. So, this was amazing to see, sabi nung, nung encaps encapsulator ko. So, ito na yung picture naman na pinasa niya sa akin na, natuyo na, natuyo na ayan, pinatuyo niya na para na siyang ano, basta dinrain niya na to sa something. Tapos ito yung puso din lakas yung letter M kasi sabi niya sa akin, anong gusto mong gawin sa, sa puso, anong letra, pwede mong i-customize, pwede mong i-request. So sabi ko, letter M. So ayan yung puso din lakas. Ito na yung finished product, mga chaps. Itong jar, 125 yung nagawa niya. So, pang ano to, actually, pang 3 months sa isang bote, pang 3 months. So, yung isang bote niya na inom ko na, mga chaps. So, ito na lang yung natitira. Medyo bawas na rin to, kalahati na lang. Pero puno talaga to. So, bukod sa capsule, from ano to ha, from inunan ko to sa placenta. Meron din siya nagawang ganito. Ito naman is inapatak sa inumin. Kahit anong klaseng inumin? Pwede mo siyang patak ng 4 drops, 7 to 10 drops actually. O, sa isang araw ha, pwede mo siyang ganon. Letter oh, M. Ayun yung po sa dinak Kasi lalagay ko to sa album mga chaps. Tapos, Meron din siyang kasama. Ito hindi ko pa to nagagamit eh. Ito is parang sabon nya to. Parang nakakakalm daw to. Oh. Tapos ito naman na ano to? Ito naman parang balm siya. Skincare daw to sabi niya. Pero hindi ko pa rin siya nagagamit oh. Ay ano skincare din daw siya. Pwede mo daw siya ilagay sa mga scars, scars, ganun. Pwede mo siyang ilagay sa mga kung saan sa ari, ayan oh. Ayan pa siya oh. Makinis pa siya. So, ayun. Magkano ba yung magpa -placenta? Mura lang to mga chaps. Hindi siya mahal. Eh. So, yung aking... Um, depende. Depende sa gagawa at depende sa magagawa niya. Um, ang nag-arrange to sa pera natin, siguro sa nasa 50,000 pataas. Meron namang iba. Pag konti lang yung nagagawa nila sa placenta mo, umaabot lang siya ng 30,000. Ganon. So, iinumin mo siya. Isang ganito. Isang set na ganito. 30,000 pataas to 50,000 depende sa mga magagawa niya. 'Yun ang presyo niya, 'yun yung halaga niya. Para saan nga ba tong placenta o kinemoron? Especially sa mga bagong panganak, sa mga postpartum uh, mummies. Makaka-help to sa postpartum niyo para iwas anxiety, iwas depression, iwas um parang ito yung pinaka-vitamins niyo din sa postpartum niyo, sa pinagdadaanan niyo postpartum. And also mag improve din yung mood ninyo, yung, yung energy, yung milk supply, kung magpapabreastfeed kayo, and provide important micronutrients such as iron. So, maganda siya sa body. Parang nga yung pinaka-vitamins mo. Basta marami siyang benefits. I-search nyo na lang yung, iba pa niyang benefits kasi naman ako doktor no. Kasi ba diba, yung placenta, pinagbahaya ng bata. So, doon namahay yung baby for nine months. Ibig sabihin, si placenta yung nagbuhay sa kanya, yung pinakabilog na yon, yung bahay-bata na yon si placenta nagbuhay sa kanya. So, sabi dun sa article, there's a tendency na pagbinalik sa loob ng katawan natin yun, yung, yung gaan, yung nutrients, parang ganun. Basta, yung energy ng placenta na yun, mapupunta sa katawan natin. Parang ganun. Basta, kung meron mo nakakaalam about placenta, comment down below. Ah. Basta hindi ako doktor. Or tanongin na rin yung mga OB nyo. Eh, dito sa US, is sobrang legal siya. Legal siya. Pwede mo siyang, yun nga, maraming gumagawa niyan dito sa Amerika. So, nasa, nasa research na lang yun. Pero ako, based on my experience, napakaganda niya. Kung, kung pwedeng, kung kaya niyo itong gawin sa Pinas, gawin niyo na. Baka meron namang gumagawa nito sa Pinas. I don't know. Pero gawin niyo, try niyo lang naman. Basta makakabus ng, ng energy niyo to and um, sobrang laking help sa postpartum. Sa mga, mga na, mamis na bagong panganak, why not try niyo, di ba? Wala namang mawawala. This is not, ano. Pero like I said, um, observe your body. Wala namang ano. Basta sa akin, okay siya. So, yun mga shops. Again, that's for our for vlog for today. Again, ako sa rin mo dumikila. And see you sa ating next vlog. Bye, uh -huh.